gagawa tayo ng diesel na generator. Ayan. Dala natin yung mga gamit natin. So binaklas natin yung head kasi umandar, ang problema na putol to. Ayan. Kaya bibili tayo ng pyesa. Okay, let's go. Ayan mga paps, itong generator na nga ito ay diesel. So hindi siya umaandar, matagal na nilang pinapaandar, ayaw umandar. So pinuntahan tayo sa bahay para check upin tong motor generator na ito. Ayan mga paps, chinik nga natin ng injector. So goods naman. So may diesel. Okay naman lahat. Binaklasat na yung injector, nilinisan ng dulo. Chinek natin ang naka-open. Goods naman ng kanyang spray. Kaya nagpasya akong baklasin ng head. So nakita natin yung problema. So putol ang clearance thread ng ating rocker arm. Kaya mga paps, bumili kami sa bayan. So wala kami nabili. Kaya diniskartihan na lang namin ng malupit mga paps. Kaya ayan, umaandar na siya mga paps.